Good morning guys! Welcome back again to my channel or to our channel. So, para sa araw na to, panibagong video na naman at panibagong kaalaman na naman na kaunting kaalaman kahit pa paano ang matututunan nyo. So, yes, just keep on watching! Ayun, sumasalpok na siya ng ibang ano guys, ng kahit hindi niya kauri. Our very own Maldita. Meron naman kasi talagang iba guys na nagpapahawak. Ito guys, tulad ng ganitong mga uri, yung mga parang tungko na ganyan o yung ulo nila. Magaganda yan guys. That's so good. Ano yan, boss? Kain tayo ng mga alagang mga manok guys. For the final attempt. Napakasungit ng ano na yan, tandang. Hey guys, for today's video, ito na nga yung aking sharing for today. Is-share ko sa inyo yung kung ano yung mga ginagawa namin na palimliman ng manok o yung mga nililimliman nila, yung parang basket na pinapangitlogan nila, then later on dun sila naglilimlim. So guys, hindi na kailangan na bumili kayo or dapat necessary na yung magaganda kasi it's up to you. Kung meron naman kayong mga like containers na medyo may pagkalalim din yung ilalim, pwede na yun guys. At sasabihin ko rin sa inyo pala
kung saan namin siya nilalagay. So, eto na guys, I'm gonna be showing it to you. So guys, for our first stop is nilagay lang namin siya sa lumang tindahan namin. And then, yan. Kadalasan sa ginagamit namin is yung basket. Kasi nga, disclaimer guys, nagpuprutas yung tatay ko. And then, later on, kasi yung mga bukag na ganito, o yung mga basket na ganito is hindi na nila kailangan. Or talagang luma na, or nayuyupi na. That's why they are disposing this, or hindi na nila kailangan. So, kinukuha namin nung mister ko, kasi tatay niya yon, kinukuha namin dun sa kabilang bahay para dito, dalhin namin dito. Then, ginagawa namin siya pugaran, guys. Tapos, mas maganda din kasi pag ganito po, kasi medyo may kalakihan siya. And then, dito sa lugar na to, or sa space ito, anyway, guys, kailangan nung mga inahing manok natin na lilim, or yung hindi masyadong exposed sa araw, kasi nga para hindi sila masyadong madistorbo, or yun yung pinaka point na that's why nilalagay sila sa mga darker at dun sila mas madaling makakapangitlog. Kasi kapag exposed sila sa sun guys, is hindi masyado silang like matagal bago sila makapangitlog. So ito yung gamit namin guys, ito lang siya. Tapos meron siguro kaming 3 nito. And then yung iba namin guys is yung mga steamer guys na luma na talagang masyado, yun lang yung ginagamit namin. And then we put some sacks, or yung sako guys, nilalagyan namin sila ng sako para, so ito na nga guys, nilagyan ko lang ng flash para mas kita nyo masyado. So ito nga, nilalagyan namin siya ng sako kasi para may pansapin sila. And then later on, pagkatapos nilang mangitlog guys, or pagkatapos nilang ma-hatch yung egg nila, lahat ng to ay sinusunog namin kasi to prevent yung bunhok na sinasabi ko guys, na nakakaawa kapag yung mga sisiw mo is nakapitan nun, kasi uubusin po nila yung dugo nun. Kahit nung ina, medyo magkakaroon ng problema or magiging matamlay yung sisiw. That's why yung ganito, as much as possible, pagkatapos po na ma-hatch yung egg nung inahin yung kanyang eggs, is sinusunog na namin. So ito, punta tayo sa next spot na nilalagay namin yung aming ganito. But anyway, here sa place na to, we're planning to add more kahit dyan. Pero hindi na yung ganyan guys, kasi hindi na kami pwedeng maghintay pa na makakuha ng mga disposable or mga ayaw na o hindi na gagamitin ni tatay. Bibili na lang kami siguro yung maliliit kahit dyan lang dito. Kasi medyo malilim dito guys, which is maganda sa yung naglilimlim or nangingitlog na manok. So ganyan. Yan. Lumang tindahan namin, kaya ayan, meron kasi siyang parang yan, yung parang door na pansapin sa front. So might as well gamitin namin. So nilinisan ko lang siya kahit konti lang. So dyan, ilalagay namin siya dyan to prevent yung exposure sa sun. Pero guys, anyway guys, meron din kaming exposed masyado sa sun, pero there's nothing wrong kasi mukhang nasanay na rin yung inahin namin na manok. That's why, eto na lang, ipapakita ko sa inyo. Ito yung sinasabi ko na steamer guys, na lumang steamer ng mama ko. And then, hindi na namin ginagamit kasi masyadong marami na siyang butas. Hindi na namin siya ginagamit kasi masyadong maraming butas. That's why, yan na lang yung pangitlugan ng mga manok. So, eto guys. Lumang steamer na masyado. Merong naglilimlim dyan guys, isa. Ayan po. Hindi natin siya masyadong ma-view kasi medyo may ito, yung distansya dito is, tapos yung camera ko hindi makapasok. So, eto na. Itong isa, ito, papakita ko sa inyo kasi walang naglilimlim dito. Ito, lumang steamer lang siya guys. Medyo maliit lang siya compared to other, yung mga talagang basket na malalaki, yung mga bukag talaga. Bukag kasi ang tawag dun sa amin guys, yung mga ganun, oh. Bukag ang tawag dun sa amin guys dito sa Kidapawan sa Bisaya. So ito na nga, nilalagyan lang namin ng sako, and then later on we put in those places na alam namin na binabalik-balikan or yung talagang pinupuntahan ng mga inahin. Kasi minsan dito sila naghahanap sila, they were looking for habang nagpuputak-putak. So that's the point na pwede mo nang ilagay kung saan yung gusto nilang spot, or usually mo sila nakikita para
The next time around, na babalik sila is makita nila yung basket na nilagay mo na merong sako na para pangitlogan nila. So, ito yung dalawang iba, guys. Ito siya, masyado siyang exposed sa sun, guys, pero I guess there's nothing wrong with that as long as nakapag-start na kasi yung pangitlog niya. Kahit isa lang, guys, na maitlog nila dyan, babalik at babalik sila kasi it is going to be their territory. Parang territorial din sila kahit papano sa kanilang itlog. So, yung isa, guys, meron ng laman. Ito, wala pa. Yung isa, guys, ito, meron ng laman. Papakita ko sa inyo. Ayan, guys. Medyo hindi siya komportable kapag may nanonood or mayroong masyadong maingay. So, yan, guys. Tulad ng sabi ko, luma na talaga yung mga basket or talagang yuping-yupi na siya. You can do that as a, yung basket na para pangitlogan nila. And then, yan, medyo nasanay na siya, guys. Kahit hindi siya masyadong malilim, kahit may sun pa rin, or hindi siya ganun, tulad nung pinakita ko kanina, okay pa rin siya kasi babalik at babalik siya kasi nga nakapangitlog na siya dyan. So, that's the good thing, na kahit hindi masyadong malilim, kapag nakapangitlog na yung inahin nyo, guys, babalik at babalik yan kasi that's their mindset, kung saan dun na sila nakapangitlog, then babalik talaga sila. So, for those na nagtatanong kung magkano rin yung mga basket na ganyan, hindi ko alam, pero I believe merong maliliit na ganito, guys, kung gusto nyo bumili na lang din. At kung meron din naman kayong mga kakilala, yeah, I guess that's it for this video. Yun yung ma-share ko. Yun yung tips ko kung gusto nyo gumawa ng mga paitluga ng mga manok, or in such thing na nasa bahay lang or nasa backyard nyo lang, or kahit sa luma yung mga pinakaluma yung gamit na pwedeng pag-itlugan ng manok, lagyan nyo lang yun ng mga sako or kahit tela, guys, kahit yung mga luma yung damit. Then later on, kapag na-hatch na, please sunugin nyo or itapon nyo ng malayo talaga para wala talagang matira. Kasi that's the thing na pumapayat or nagkakasakit yung inyong mga sisiw dahil sa mga bunhok na yon. So I don't know the term in Tagalog, guys, but that's we call it bunhok here, yung mga sumisip-sip ng mga dugo ng sisiw. So that's it for this video, guys. Thank you for watching, and until next vlog namin, hoping that I did really give some ideas to you guys. So thank you for watching. Goodbye till next vlog.